Nay, good morning. Rix, good morning. Update lang ako, Nay. Wala kasi akong live ng 2 araw na. Good morning, guys. Thank you.
Kulit! Wala nang laman yung rep ko kulits, oh. Namumulubi na ako. Tingnan mo. Oh. Puro yellow na lang. Namumulubi na ako. Pautang. Utangin mo naman ako. Pautang. Pautangin mo ako dyan. Wala nang laman yung rep ko. Anong balita, kulits? Mahina kita ko. Sinimot ko talaga. Kasi mag-defrost ako. Ang hirap i-defrost nitong rep na to. Ang tagal, ilang oras bago maano. Lalo ito, tingnan mo to. Ayan, yan. Ayan. Ang tagal mong aantayin niya na bumagsak. Ayan o, ang kapal ng yelo sa ilalim. Ayan na lang paninda ko. Bilhin na. Bilhin mo na yung yelo. Mahina ba ang kitaan? Sis Jeneline, Saan ka galing? Saan ka galing? Kanina pa ako naghihintay. Naka-live sis Jeneline, nilayasan kanina. Kakapal, parang mukha ko. Ikaw malakas kumita. Hoy, alam mo ba, sakto yung panalo nating, ay panalo kay Ate Janet. Bayaran ng picture dun sa ano, sa dalawa ko. At Bram, ay spookining na to ah. I've been waiting for a while. At Bram, ay spookining na to ah. Ha? I've been waiting for a while. At Bram. May bayad yung picture sa graduation. 120, tag 120 yung isa, ay yung dalawa, di 240, oh, di ba? Pati na lang dinagdag ko. Dali yung palingkis. Pagmultahin mo, paldo. Kaya bumili ako ulam. Iniwan ko lang ito, naka 1 hour na din pala. Kita mo yan? Iniwanan mo kami dito. Natigil ako doon. Natigil ako doon, Martisa. Multa ka daw, sabi ni Colits. Maganda yung araw dito. Kita mo yun, iwanan pa dito, sila pa naman. Si Jeneline, sabi ko, tara kay Ate Janet. Dalawang isip pa. Siya kung sasali sa laro. O diba? Mula nung pumasok siya, siya na lagi ang nabubunot. Kung hindi siya dumating, hindi ako nausog. Nausog ako eh. Pero yung pangalan mo, ay, mabaho yung pangalan mo, hindi natawag. Bokya. Bokya. Oye, Bokya.
Maaga ka natulog. Paldo ka na eh. Mangyayari na mangyayari. Lista ko pala yan. Kuya, o yung renting mo dyan, na send ko lang yung sa ipon sa akin. O yung nanay ko, di ba nung mag-time na yun na dinala sa doktor, nilinis yung sugat niya sa ulo, buti at puso. Ngayon, in-infectionan siya ng para sa pita mo. Kasi dati kasi yan, na na rin nangyari na dati sa kanya yung noon. Oh, makimarites ka. Nandiyan ka lang naman. Niya sugat, pinahili yung noon. Sabi ko, nagkalit ako nanay. Puntahan mo doon. Puntahan mo. Hindi ka nag-iingat. Sabihin mo ang ingay mo. Buti nga doon yung dalawang pamangkin. Kasi, buti, nakita siya, pero ito matagal na yun. Pinabangon sila. Kumikat. Nakawasan tuloy yung ipon ko. Naisip sila naman nilinis naman sa sugat. O, hindi naman siya parang lang, nung nagpambas siya, tumama. Sinita, diba? Tumama. Na tumama. Daw siya, na babalik-balik, manamig pinakayo ko siya. Eh ngayon, nung pinakayo ko, napapalik siya. Siguro nag-inom. Ay, ay, ay. Bata. Dito niya sa may, di ba yung sa pintuan? Yung sa pintuan. So, buti nga ako, isa lumang bahay yun. Doon sila. Matulog ka na lang muna dyan. Pero sabi ko, ngayon nga naman ako, susunod na naman sa tao. Mayos na kayo sa pagkakas nila. Ako na sentro ako. May mga kapot naman sila eh. Hindi naman pwede naman ang kapot eh. Ang mga deparita. Dito din dati yun eh. Nalabas. Sa may pa. Sa Paranya. Sa mga kapakan nila ay mataas pati yun. May ulan. Bumaba siya daw kung hindi lang may loop. Pababa pa. Kayo pulok ko. Nahilo, tumakot. Kulit, alam ko nga ito eh. Umuli ako ng ulam. Kaya nga eh. Malaki nga, naubos na din naman. Sinanay na. Sinanay na sulit? Di ba nung nag-withdraw nga ako ng dyan, ang pinadala ko, nga na dyan, natumba, nahilo eh. Nauntok, sumama yung ulo, yung dito niya, yung malapit pupunan. Di ba pinaan pumutok? Eh ngayon, dinala nga sa may doktor, dinilinis. Tapos dinilipsyonan siya ng partisan mo. Alam mo bakit ganun na lang sila namin. Sinanay kasi may diabetes. Ganun. May diabetes yun. May ilaw yun lang sa pang mga diabetes. Maaga kang tulog kagabi. Pero alam
Horty, 1 hour lang ako. 1 hour. Yung nanay mo? Wala na pala yung nanay mo. Kaya? Ah, palitan mo pala. Ngayon, na-detect namin na yung time na may diabetes siya. Ano, lamon pa rin ang lamon. Hilig-hilig sa mga matatamis. Lamon Pinapagawa talaga. naman dyan ng mga matatamis. Eh, tapos nung namatay yung tatay ko sa kanyang kapatid ng alaga ko sa kuya niya, yung pamangkin ko, na alam ko ba? Alam ko ba na alam ko yung mga Hello po. Live update lang tayo. 1 hour. Ang dami ko palang tamsak. Ito, grabe din ang kaya buto na talaga. Mag-update tayo sa kaba ng bayan. Mag-update tayo sa kayamanan ng Yahoo. Meron pa pala akong utang. Hindi ko pa pala nasisend yung pangkape ng isang araw. Sorry naman. Send ko na pala. Tapos 2,800. Guys, ipon ng mga supporters. Ayan, ipon nila. Daming ipon. Sis Jenalyn ang napakaraming ipon. Plus 200. Magkano nga yun? 240. Kapatid Mar, wala naman. Dalawa lang sila na diabetes. Nanay ko at kapatid na. Ngayon kapatid ko ng maintenance sa gamot. Plus 2,800. Tulitin ba sa akin? Tinatawanan ba yan? Ay, gano'n na wala. Maingay na ba?
Na, Yung B, Cinderella B, may mga magulang na gustong mag farewell. Ngayon, maraming ayaw sa kanila. Subuka. Ang usapan kahapon namin, sasali na lang sila sa atin, isahan na lang. Pero magdadala rin sila. Kasi may maraming gustong mag-farewell party. Kaya lang yung ibang B, ayaw nila. Kaya nag-decide si teacher na isali na lang sa atin. Yung iba gusto mag-join sa atin. Sabi ni teacher, sige mag-join na lang kayo, isahan na lang, pati recognition. Pero uunahin yung A. Tapos saka kayo isusunod, saka magpa-farewell. Kaya pwedeng mag-extend yung oras natin bukas. Ha? Pwedeng mag-extend yung oras natin bukas. Ang ano lang tanin kalit, ano eh. Yung ano ba yun? Ha? Ano ba lulutuin mo? Ha? Ano lulutuin mo? Eh, may palamok na magdadala ah. Ano, Oo nga, pansit si na lang Humor. yung Mickey? Pansit na lang, yung may Mickey. Yun na lang kasi may dadalang palamok, di ba? Mag-share ba ako? Kasi nagtatanong si Pres kung mag-share daw ako. Kung hindi, sa kanya ako kasi bibili siyang cake. Alam mo naman, mahal ang cake. Hindi, sa kanya ka na lang mag-cake. Kayo na lang ni Ate Marie dyan sa ano. Oo. Kami na lang, ni Marisa Pansit. Sige. Sige. Kasi bibili na rin siya. Gawa nga ng cake ang kanya eh. Oo. Eh, ano mo, tutuloy mo na lang yun sa... Pag-uwi mo yung akin.
Tumawag yung aking kamarites. Pati dyan, seryoso yan. Nahuli na rin sa ano ko yan. Kasi sa hindi niya tayo gusto. Hindi niya tayo gusto. Kasi hindi siya nagpupagkita. Ano ba kayo gusto na? Bakit ka kami? Ha? Ay, hindi nyo alam, nagre-replay ako. Tumawag kasi yung kamarites ko, gawa ng may event kami bukas. Year-end party kami bukas. Eh, ano, di ba, nationwide strike. Kaya nagkakagulo, hindi alam kung tutuloy or ano. Ay, naka 1 hour na ako. Mag-e-end na ako. 10 na. Pupunta pa rin ako ng school kahit strike. May sasakyan naman daw mga tricycle. Papatulong yung teacher namin kasi recognition na bukas. Yung mga pang-award niya, yung mga ribbon-ribbon, hindi pa nagugupit. Sobrang busy. Dami nila kasing gawa. Ay, mag-e-end na ako. Nag-end na ba si Jenalyn? Ito, naka-ano pa siya. Naka-play pa. Strike ba? Oh, dito sa amin, strike. Ko dito, nag-year-end party kahapon. Pang spaghetti, bigay dito pa dito. Maubos kayo, nilagay ko para lang mga... Binigyan ka na naman ng spaghetti. 2 hours ko na lang yan sa akin. 30 minutes na lang. Ah, sige, sige. Tatambayan kita. Ako mag-end na ako kasi mag-asikaso na ako. Bye-bye. Thank you. Nag-reply pa ako nung mga sinabi mo nung wala ako kanina. Grabe, mga member ko sila, oh. Sana all may member. Ay, excuse. Sana all may member. Hay, ano yan? Ano ginagawa? Ang buang. Anong walang kamalay-malay, ha? Anong walang kamalay-malay? Ay, may bisita ako. Hello, good morning. Mag-end na ako. Luka-luka. Whitey ng whitey, hindi pa yung nakakapaghugas, oh. Hindi pa yung nakakapagsaing. Anong basa mo? Hindi mo nabasa. Version na 1984. Good morning. Oh. Mandarin yun. Mag-end na ako. Ba't? Parang may nag-SS pa yata, ah. Akala ko. Uy, may party si Mary. Lakad na kayo doon. May party si Mary. Better late than never. Happy birthday to me. Happiest birthday. Hoy, lakad na dun. Kulits! Iuwi mo lahat ng handa ni Mary. Maganda ako. Bye-bye. Thank you. Tama ba yung sinasabi mo? Tama yun. Kahit i-google mo yun. Tama yun. Ayan na. Spellingin ko pa. Swing Stroller Semester 1984. Oh, di ba?
Busy ako maglaba. Mamaya na yung labahin. Kami nga ni Kulits eh. Pag may labahin, tinitigil namin eh. Lakad na kay Mary. Maraming handa doon. Maraming nagpa-birthday doon. Tara na, tara doon tayo kay Mary. Salamat. Bye-bye.